Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Michelle Tan, and for today's video, gagawa tayo ng stovetop choco crinkles gamit ang kawali. So, first, kailangan natin ng 1 cup cocoa powder, 1 large egg, confectioner sugar, depende na po sa inyo kung gaano karami kasi for coating lang naman po siya. 1 cup all-purpose flour, 4 teaspoon butter, 1/2 cup white sugar, 2 teaspoon vanilla, 1/4 teaspoon of salt, and 1 teaspoon of baking powder. I-mix na po natin ang ating all-purpose flour, baking powder, salt, at ang ating cocoa. At haluin nyo lang po ng maigi hanggang sa mag-mix na po siya lahat. Pagkatapos ay iset aside nyo muna. Ang next na hahaluin natin ay ang ating butter, vanilla, white sugar, and ang ating whole egg. Haluin mo lang atin ng bonggang-bongga hanggang sa mapagod ka nang mahalin siya. Ano daw? Tapos na nating i-mix ang ating wet ingredients. Ilalagay na natin siya sa ating dry ingredients. Mix na naman natin ulit mga besh. Mix lang ng mix. Parang hindi na kaya ng aking kutsarang mag-mix. So ngayon, kailangan natin maghugas ng kamay. At i-ready ang ating mga kamay dahil kailangan natin gamitin ang ating hand mixer para masahin ang ating crinkles. Ganito na ang magiging itsura ng ating choco crinkles pagkatapos nating imasa. So kayo na po ang bahala kung gaano kalaki yung crinkles ninyo. Pagkatapos nyo pong gumawa ng circle, ipa-flat nyo and then ilalagay nyo na sa confectioner sugar.
So ngayon, ilalagay na natin siya sa ating kawali. Dapat mahina lang po yung apoy para hindi masunog ang ating crinkles. Maglagay po kayo ng konting butter or oil. After 1 minute, i-flip nyo naman sa kabila. Pasensya na po kayo sa itsura ng aking kawali. Sana ninunuan ko pa po yan. So nakikita nyo naman po na natatanggal yung confectioner sugars. Nasa sa inyo na po kung gusto nyong lagyan. Kasi po nagme-melt po siya dahil sa init. So ayan, luto na ang ating stove-top choco crinkle. So ito na ang ating stove-top choco crinkles. Sobrang yummy at sobrang dali lang guys gawin. And I'm sure magugustuhan to ng inyong mga chikitings. Kaya gumawa na rin kayo. Sana nagustuhan niyo po itong video ko. Please don't forget to subscribe and click the notification bell. And don't forget to like and share. Thank you for watching.